June 20, 2015, araw ng Sabado, lumuwas ng Manila ang bank teller na si Tanya Camilde. Makikipagkita kasi siya sa ex-husband niya na si Fidel Sheldon Arcenas na nakatira sa Angeles, Pampanga. Sabi kasi ng asawa, ibibigay niya kay Tanya ang pera para pambili ng kotse na gagamitin para sa dalawa nilang batang anak. Pero yung araw na yun ang huling araw na nakitang buhay si Tanya. Matapos ang isang linggong paghahanap, nakita ang naaagnas na bangkay ni Tanya, nakabaon sa isang metro ng hukay sa likuran ng isang bakanting apartment sa isang subdivision sa Angeles City, Pampanga. Nakabalot ng tuwalya at ng garbage bag ang ulo ni Tanya na may tama ng bala na tumagos sa kanyang kanang pisngi. Lumalabas, binaril si Tanya na nakatalikod. Ang suspects, ang asawa niya at ang girlfriend ng asawa. Yan ang ikukwento ko. Kung paano pinaslang ang bank teller na si Tanya, kung sino-sino ang sangkot, at kung bakit hindi pa naaaresto ang primary suspect, ang ex-husband na si Fidel Sheldon Arcenas. 10 taon na ang nakakalipas. Una na nahukay ang bangkay ni Dee sa bakuran ng pamilya na kinakasama ni Sheldon. Kwento ng ina ni Tanya, 2007 na magkakilala sina Tanya at Sheldon. Si Tanya ay mula sa simpleng pamilya. Si Sheldon naman ay mula sa isang kilalang pamilya sa Pampanga. April 2008 nang magpakasal sila sa Maynila. 8 buwang buntis noon si Tanya. Hunyo naman ng taong ding yun, sinimula na umanong saktan si Tanya ni Sheldon. Pero bago ko ikwento ang gabi ng krimen, ikwento ko muna sa inyo ang umpisa ng pagsasama ni na Tanya at Sheldon. Galing rin ang kwentong ito sa ina ni Tanya. Nagkakilala si Tanya at Sheldon noong 2007. Mga 25 years old si Tanya noon at mga 31 years old naman si Sheldon. Galing sa simpleng pamilya si Tanya. Si Sheldon naman galing sa konektadong pamilya sa Pampanga. Yung ama ni Sheldon ay dating advisor ng Angeles City Mayor. Dating advisor din ng dating Pampanga Governor na ngayon ay si Senator Lito Lapid. At dati rin Pampanga Provincial Administrator yung ama ni Sheldon. Kung tutuusin, established ang pamilya Arcenas sa Pampanga. 2008, nagpakasal sina Tanya at Sheldon. Taong ding yun, nanganak si Tanya. At taong ding yun, nung nagkita si Tanya at ang kanyang ina. Napansin ng ina ang mga pasa sa mukha ng anak. Sabi ng ina, pinagtakpan pa nga ni Tanya ang asawa. Pero mismo si Sheldon umamin at humingi ng tawad sa ina ni Tanya. Nasaktan daw ni Sheldon si Tanya dahil nabigla raw ito habang nag-aaway sila. Sa kabila nito, tuloy ang pagsasama ng mag-asawa. Pinag-resign daw ni Sheldon si Tanya sa trabaho sa Manila para sa Pampanga na tumira. At doon rin pinanganak ni Tanya ang pangalawang anak. January 1, 2010, bagong taon. Nakatanggap ng tawag ang ina mula kay Tanya. Binugbog raw siya ng asawa dahil hindi ito bumaba sa mga bisita ni Sheldon para i-entertain sila. Napuno na si Tanya sa pananakit sa kanya at hiningi na sunduin na siya ng ina sa Pampanga. At doon na nga sila naghiwalay ng mag-asawa. Bumalik ng Maynila si Tanya kasama ang mga anak at tumira sila sa bahay ng ina. Unti-unting bumangon si Tanya at nagkaroon ulit ng trabaho bilang teller sa isang bangko sa Binondo, Manila. Mabait at masipag si Tanya. Tinutustusan niya ang mga pangangailangan ng mga anak at tumutulong din sa gastusin sa bahay. Hindi rin naman niya pinagkakait ang mga anak kay Sheldon. Pinapayagan niyang bistahin ng ama ang mga anak, lalo na kapag special occasions tulad ng graduation. Nagbibigay rin naman si Sheldon ng sustento sa mga anak, 15,000 pesos every month.
So ano ba nangyari nung araw na nawala si Tanya? June 20, 2015, nung araw na ito, Sabado, planong makipagkita ni Tanya kay Sheldon sa Pampanga. May ibibigay na pera si Sheldon, mga 400,000 pesos, para pambili ng kotse na gagamitin para sa dalawang anak. Ang sabi ng kapatid ni Tanya na si Roan, alam nito na makikipagkita si Tanya kay Sheldon. Balak nga daw niya na samahan ito sa pagpunta sa Pampanga, pero nung araw na yon, hindi daw nagsabi si Tanya na aalis ito kaya hindi na nakasama si Roan. Sabi ni Roan, alas 7 ng gabi nakapag-text pa sa kanya si Tanya. Pero yun na ang huling komunikasyon nila kasi after noon cannot be reached na ang cellphone ni Tanya. Hindi nakauwi nung gabing yun si Tanya at nag-alala na si Roan at ang kanyang ina. Kasi hindi ugali ni Tanya ang hindi mag-communicate lalo na at hinahanap siya ng dalawang anak. Kaya the next day, pinuntahan ni Roan si Sheldon sa bahay nila sa Pampanga. Sabi ni Sheldon kay Roan na hinatid daw niya si Tanya sa bus terminal sa Dao, Pampanga nung araw na nagkita sila. Pero sabi rin ni Sheldon, may plano si Tanya na bumisita sa mga kaibigan sa Pampanga. Doon na nagduda si Roan kasi wala naman daw silang kilalang kaibigan ni Tanya sa Pampanga except kay Sheldon. At dahil hindi pa rin nagpapakita or nagme-message man lang si Tanya, nag-file na ang pamilya ni Tanya ng missing persons report sa Angeles City Police at agad nagkasana ng manhunt ang mga pulis. Pero lumipas ang ilang araw at hindi pa rin nahahanap si Tanya. Kaya nag-post na sa social media ang pamilya para humingi ng tulong sa kung sino ang nakakakita kay Tanya. At may mga natanggap na nga na tips ang pamilya at lahat yan ay sinundan nila. Sa paghahanap, nakarating na sila sa kalapit na mga probinsya tulad ng Tarlac, Bataan at Bulacan. June 22, 2 araw nang nawawala si Tanya. Na-track ang cellphone signal ni Tanya sa Malolos, Bulacan. Meron palang nakapulot ng cellphone ni Tanya. Nagtataka ang pamilya ni Tanya. Paano napunta sa Bulacan ang cellphone? Nabawi nila ang cellphone pero walang Tanya na nakita. June 27, isang linggo nang nawawala si Tanya. Sa isang bakanting apartment, sa isang subdivision sa Angeles City, Pampanga, binisita ng may-ari ang apartment na ito para i-check. Ang may-ari ng apartment ay si Regina Di Choco. Si Regina ay ina ni Angela Di Choco. Si Angela naman ay girlfriend ni Sheldon. Ayon sa mga investigasyon at sinumpaang salaysay, pinahiram ni Regina ang apartment sa anak na si Angela at kay Sheldon noong April 2015. Pero umalis din sila dito kaya ito bakante. Pero ilang araw bago makipagkita si Sheldon kay Tanya, lumapit si Sheldon kay Regina para hiramin ang susi sa apartment. May gagawin raw na development si Sheldon sa apartment. Ibinalik daw ni Sheldon ang susi noong June 26. 6 na araw nang hinahanap si Tanya by this time. The next day, June 27, 5 p.m. Kasama ang isang kaibigan, binisita ni Regina ang apartment para tingnan kung anong development ang ginawa ni Sheldon. Pero bago pa sila makapasok sa loob mismo ng bahay, isang malakas na nakasusulasok na amoy ang tumama sa kanila. Kinutuban na si Regina at agad nag-report sa mga pulis. Agad rin nagpadala ang Angeles Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng isang team at sinearch ang bahay. 9 p.m. sa bandang likuran ng bahay kung saan pinakamalakas ang masangsang na amoy, may nakita silang plywood sa lupa. Binuhat nila ang plywood at nakita nila ang bagong bungkal na lupa. Nag-umpis silang maghukay. Mga isang talapakan pa lang ang nahuhukay nang makita nila ang isang kamay. Dahan-dahan na nilang tinuloy ang paghukay hanggang sa makita nila ang bangkay ng isang babae. Ang bangkay naagnas na. May balot na plastic garbage bag ang ulo
Nang tanggalin ang garbage bag, may tuwalya pang nakabalot sa mukha. May suot na maong pants ang bangkay at puting blouse na may stripes. Ito raw ang damit na suot ni Tanya nang magtungo ito sa Pampanga. Nakita din sa bangkay ang kanyang relos, isang pares ng hikaw, singsing at bracelet. Dinala sa punerarya ang bangkay para gawa ng autopsy. At mga alauna ng madaling araw ng June 28, 2015, tinawagan na rin ng pulis ang pamilya ni Tanya. Nakita na si Tanya, pero isa na itong bangkay. Hindi makapaniwala ang pamilya ni Tanya sa sinapit nito. Lumabas sa autopsy, isang gunshot wound sa ulo ang ikinimatay ni Tanya. Binaril si Tanya habang nakatalikod at tumagos ang bala sa pisngi. May nakita rin ng mga pasasabalikat na tinitingnan noon ng mga otoridad kung palatandaan ito na may struggle na nangyari. Naging prime suspect sa krimen ang ex-husband na si Sheldon Arcenas. Pero mas nagkaroon ng linaw ang nangyari nang iharap ni Regina Di Choco sa pulis ang anak na si Angela na karelasyon ni Sheldon. Sa pinagtagpi-tagping impormasyon mula sa sinumpaang salaysay ni Angela at mula sa hiwalay na investigasyon at impormasyon mula sa mga ibang testimonya, ito ang lumalabas na nangyari. Ayon kay Rowan, sa unang interview na binigay ni Angela sa NBI, kung saan nandun siya mismo at nakinig, sinabi umano ni Angela na mga around 3 p.m. ng June 20, nagpasama si Sheldon na sunduin si Tanya sa bus terminal ng Dao, Pampanga. May ibibigay nga na pera si Sheldon kay Tanya na pambili ng kotse para sa mga anak nila. Balak raw ni Sheldon dalhin si Tanya sa apartment ng ina ni Angela para doon bilangin ang pera. Mas safe at secure daw kasi doon magbilang at ibigay ang pera. So, sinundo nila si Tanya, pero nagpapaba raw si Angela sa isang mall. Mga 5 p.m. sa CCTV ng isang Japanese restaurant sa Angeles City, nakita na magkasama si Sheldon at Tanya na pumasok. Mga 6 p.m. nakita na sabay silang umalis na dalawa. Ang CCTV na ito ang nagamit na proof na kasama ni Tanya si Sheldon nung araw na yon. Naalala nyo? Sinabi ni Rowan na nakapag-text pa si Tanya sa kanya ng mga 7 p.m. di ba? So may assumption na buhay pa si Tanya ng mga 7 p.m. Sa opisyal na sinumpang salaysay ni Angela sa CIDG, iba ito sa unang interview na ibinigay niya umano sa NBI. Mga 9 p.m. nang pumunta si Angela sa apartment na tinitirhan nila ni Sheldon. Kikitain raw niya si Sheldon doon. Nag-drive siya papunta doon gamit ang puting van. Pagpasok niya, sinalubong agad siya ng isang balisang-balisang Sheldon. Sabi raw sa kanya, "Huwag kang mabibigla." Sabay na pinasunod siya papasok ng bahay. Dumiretso si Sheldon sa lababo at nakita ni Angela na naguhugas ito ng pera na may bakas ng dugo. Tapos, sinabihan raw siya ni Sheldon na pumunta sa maid's room. At pagpunta ni Angela sa maid's room, nakita niya doon si Tanya sa sahig. Duguan at nakabalot ng tuwalya ang ulo at wala ng buhay. Sinabihan siya ni Sheldon na kumuha ng plastic garbage bag at balutin ang ulo ni Tanya nito. At ginawa nga ni Angela yun. Tapos sabi ni Sheldon, tulungan siya buhatin ang katawan para ilipat sa bandang dirty kitchen. Hinawakan ni Angela ang paa at si Sheldon ang upper body at kinaladkad nila papunta sa kitchen. Sa dirty kitchen sa likod ng bahay, nakita ni Angela ang maliit na hukay. Doon nila binaon si Tanya. Binalikan nila ang maid's room para linisin ang mga nagkalat na dugo. Tapos inilagay nila sa iba pang black garbage bags ang mga kagamitan ni Tanya, kasama ang cellphone ni Tanya. Sakay ng puting van, dinala nila ang mga kagamitan ni Tanya sa magkakahiwalay na lugar sa Malolos, Bulacan. Doon nila tinapon ang mga black garbage bags na laman ang mga kagamitan ni Tanya. At dito lang nga na-trace ng pamilya ang cellphone ni Tanya. Sabi ng mga otoridad, pwedeng attempt daw ito ng suspects para iligaw ang investigasyon at paghahanap kay Tanya. Sabi ni Angela, nagawa niya raw lahat ng ito dahil natatakot siya na pag hindi niya sinunod si Sheldon,
baka siya naman ang gawa ng masama. Mula sa mga nakuhang ebidensya, testimonya at resulta ng investigasyon, sinampahan ng kasong parricide si Sheldon. Si Angela, sinampahan ng kasong accessory to the crime of murder. Sa buong time na ito, hindi nagpakita si Sheldon sa mga otoridad. At noong June 10, 2016, halos isang taon mula nang paslangin si Tanya, sakalang naglabas ng warrant of arrest para kay Fidel Sheldon Arcenas para sa kasong parricide. Si Angela Di Choco, inirekomenda naman ng pulis na ilagay sa Witness Protection Program kasama ang inang si Regina para maprotektahan sila at ang kanilang testimonya. Pero bago pa ang warrant of arrest si Sheldon sa kasong parricide, naglabas na ng warrant of arrest ang isang Angeles City Municipal Trial Court noon pang July 2015, isang buwan matapos patayin si Tanya. Pero ang warrant na ito ay konektado sa ibang kaso ni Sheldon. Meron na palang ibang kaso si Sheldon. Nadiskubre na noong 2011 na convict na pala si Sheldon sa kasong attempted homicide. Imbes na makakulong, nag-apply siya sa korte at pinayagan na mag-avail ng 4-year probation. Pero isa sa mga kondisyon ng probation ay ang regular na reporting sa probation officer niya. At noong June 24, 2015, na mapapansin na 4 days ito after patayin si Tanya, hindi nakapag-report si Sheldon sa kanyang probation officer. At dahil na-violate niya ang probation condition na ito, nag-issue ng warrant of arrest kay Sheldon. Pero warrant of arrest man para sa 2011 attempted homicide case o warrant of arrest para sa 2015 parricide case, walang Sheldon Arcenas na nahuli. Taong 2026, halos 11 years na mula nang matagpuan si Tanya na nakabaon sa likod ng bakanting apartment. Pero ang prime suspect, hindi pa rin nahuhuli ng mga otoridad. 11 years na at hindi pa rin masagot. Ano ang motibo sa pagpatay kay Tanya? Paano nauwi sa ganong klaseng karumal-dumal na krimen ang dating pagmamahala ng mag-asawa? Ang sagot, malalaman kung mahuhuli pa si Sheldon. At 11 years na ring naghahanap ng hustisya ang pamilya ni Tanya D. Nangungulila ang mga naiwang anak, kapatid at ina. So anong tingin nyo? Bakit hindi pa rin maaresto si Sheldon? Mahuhuli pa kaya siya? Anong tingin nyong motibo sa krimen na ito? Sapat na ba ang investigasyon na isinagawa sa kasong ito? Share nyo na ang mga comments ninyo dito at mag-like rin kayo at i-share at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ako si Dennis Dato at ito ang Philippines Most Shocking Stories.